Vince. Oh, bukas na. Ha? Bukas na. Gago. Para mapili mo muna. Ulok. Tagan ako yan, no? Ilocos. Sur. Sikat. Kailangan mo yan yun. Ilang tagay kuya? Service ngayon. Alay. YouTube. Ako na. Wala pa nga.
Ilang milyon yun? Siyam. Ito. Sakto pa. Hindi ah. Ano lang yan? Ito sa lang. Ayaw mo na ba? Sige oh.
Ay, pag ano, may alam, pwede cover up na rin ito. May design ka. Wala akong isip. Next time, naman. Wala akong isip. Mga bakas na kahapon. Hindi kasi sumakabilang bahay na to. Eh, dapat yung ganito.
Pwede yung mag-iosip. Yung iba pa nga. Thank you. Wait, yung sa bahay namin. Yung sumama dito. Tapos yung nakakasama namin. Anong room ko kuya? Dalawa? Ah. Tapos family kayo dito. Hmm. Ayun, the same. 3 bedroom na tayo. 2 bedroom. Ano po isa amin? Mm-mm. Ilan tayo sa party niya? Yung sa room namin, ano? Sa, anim. Ayun, mixer. Sa kabila, oo. Meron din. Kasi, jowa-jowa, alam mo na, babae. Balik ito kasi yung isa, live-in sila eh. Tapos sa kabilang room, partition doon sa kabila. Dito lang sa amin ang bed.
System ka. Opo. Sa Brixie. Direct sa ito. Oo, na-absorb lang ako dun. Dati nila akong office assistant. Galing naman yung supplier. So, Galing naman yung pang-company. sa ano ko dati? Enrail. Pero yung Emerald, di ba MR yung dati? Hindi yata ko yun. Kasi parang alam ko, sister company sila ng Alputeng dati. Tapos nagsulo ang Enrail. Pero may mga ano sila, may mga site sila sa Iman. Kaya na, parang wala na limitation sa mga. Hmm. Gusto ko yung nakapalo. Ah, Kasi mo underpad na siya nag-ASK. mm. Pero sa ano kasi lumipat kami ng opisina sa Festival Tower na kami. Siya doon pa rin sa site office. Kasi may mga ano na doon eh. Construction saka engineering. Sabay na kami lagi sa ano, Carly. Dito sa Hindi na kami nag-aantay sa Helen. tagal na rin umuwi. Hmm. Balak na namin dati noon eh. Nag-pandemic naman. Umuwi. Magkalapit na kayo ng barangay? Isa lang yung bayan na. Ah, Tapos, magkakasabay kami pumunta dito noong 2005. mm. Galing din ako ng ASK. Okay. Tapos nag-serve din ako ng architectural company. Mm. May walang project. Patapos na yung city center. Ah, May sarja. oo. Yun lang bumuhay sa amin ng pandemic. Yung nag-survive kami ng pandemic. Hmm. Tama na. Barda naman. Nung una pa lang na lockdown. Sabi ko wala na. Pero umabot pa rin. Hmm. Ako, ilang buwan ako hindi pinapasok. 2 buwan, dahil na ako sa baka. Guys! Balita! Bigyan ko palagi ah. Kailangan kumain. Wala nang trabaho eh. Kailangan natin kumita palagi. Kumain na. Oo. Huwag lang magburyong. Huwag lang Bakit? magburyong. Wala. Bakit? Basta mapagkakantaan, legalize lang. Oo. Binata pa lang yung ako, no? Oo, boys. Ano mo? Basta
Matangkad pa nga sa akin. Oo nga eh. Marunong ka pala magtattoo, no? May talent ka pala. Kala ko eh. May tinatago ka pala. Doon silang bigay mo sa akin kasi may sukli sa sais. 12? Oo, doon silang. May sukat sa isa sa akin na binayad nung nakaraan na advance pa. Ah. Salamat. Tawag mo lang ulit. See you guys. Anong trabaho mo doon, kuya? Sa ano? Around. Maintenance office boy. Lahat na. Rider. 15 years na ako sa ano. Yung Alsahiya na city center, yun lang bumuhay siya. Alputin din naman rin. Sa city center. Yung map pala. Yung may-ari ng city center. Tsaga-tsaga lang. Yung pagkatanggal ko, may nag-offer agad sa akin. Driver ka. Carry lang, hindi naman siya nakakapagsalita, may translator. Papatusin ko na sana no. Kailangan may kasama translator. Hindi mo alam kung ano yung sinasabi sa amin. Kaya, mahirap din. Gano? Ako, puripot yun. Mayaman yan, mayaman. Nagpasipsip pa ng pera. Tagal na rin din nakakawi, kuya. Hindi naka-wave kami bago mag-pandemic. Buti nga, kuya. 2019, December 2019. Pero nung umuwi kami, na-hold kami sa Singapore. Kasi Nag-start na yata yun. may pa-start na pala yun. May lagnat yung bayo ko. Pero ano problema? Sabi niya, may limit kasi yung katawan. Kaya, pinainom siya ng pang-panadol na lugar. Para sa pamuna. Tapos pinagserbahan ng mga ilang minuto. Maba na. Yun pala pa-start naman. Kaya yung nag-open, kinuha ko yung anak ko. Ilang buwan lang, natanggal na yung ako sa akin. Swerte. Ayun, isang anak mo lang, kuya? Nag-aaral ka dito? Ano siya? Modular? Grade 11. Ganun pa rin, wala pa rin naman ano kasi. Oh. Online pa rin naman. Ganun din yung gastos na. Pag nandun doon ka, mas malalakad. Mababarkada lang. Dito.
Sa Dito, mga- nakahanap na naman ng mga barkad, mga kabataan na. Pinoy din. Oo. Ano, kilala? Sa ML, dito kahit hayaan mo, walang problema. Hmm. Puro games lang naman dyan dito. Sa Pinas, naku, baka makapag-busy pa. Kita natin yung steady nun sa mga. Ha? Gusto mo tayo, kuya? Ay, ko. Ay, sinilas ko ba? Ay, ko.
Ay, Hindi mo papasok. baba ko pa? Hindi, yun. Ito.
Nakikita ko.
Kaya may sakdan.
kuha ka dyan may sa mga part. Okay. Kaba naman eh. Joy? Oras na dyan. Bukan na.
Pron.
Ano kaya? Mama. Meron ka pa ng trim mo. Pwede pa yun. Meron ka pa ba? Alin? Yung pinang-five mo dati na cream. Ano yung pinapapayad mo? Yung binili mo sa akin na ano, binili ko sa pharmacy. Ah, meron ka na. Sabi ko yun ang 5 ko. Mas maganda sa pag-inom. Oo, yan. Tawag ang kasama ko. Nag-enjoy na din. Nag-enjoy na siya doon sa balcony niya. Iwan na kita dito. Nagbati alay. Buyak ka ron. Ay, tayo. Hindi ko pwede yung linggo pag walang inom. Kami nga rin. Sige lakay. Kami nga rin. Thank you ah. Sige. Ulit. Ay. Sige ron. Sige lakay. Boss Badista, sa Ilocos ako. Pero nasa Dubai ako ngayon. Guys, maraming salamat sa inyo. Guys, maraming salamat. Mag-i-end na ako. Tapos na yung session. Buday.